ito yung isang camper ni dad, pero sira siya. Yung ano lang naman yung sira, yung ano ba yung tawag doon, yung makina I think, pero okay pa siya dito sa sa loob. Yung makina lang, hindi siya umaandar. Pero yeah, tingnan natin sa loob kung pwede tayong pumasok. So ito yung isa sa camper ni dad. Tignan natin sa loob. Oh, it's locked. Oh, no. Ayan, pagpasok mo, ito na yung bubungad sa'yo. O, diba? Mini couch, sofa. And then, ito ay bathroom. Diba? Kompleto na siya. At may shower doon. And may lutuan na maliit. Ayan, cabinet. At may sink. Diba? Tapos ito yung bed. Ayan, good for two. So, tapos may mini fridge. I think. Ayan, mini fridge. So, hindi nila ito masyadong ginagamit. Pero pwede siyang tirhan. Ayan. Tapos pwede itong gawing bed din. Ayan. May dalawa pa sila doon sa labas. Pero ito yung isa sa camper nila. Ito yung pinakamaliit. Diba? Ang saya. Ang saya lang. Kung wala kang anak, pwede mo na itong tirhan. Kung kayong mag-asawa lang. Ayan, ganito lang siya, kaliit. Dito pala. Doon sa lampas ng mga bundok na yan yung Mexico na banda. Ayan, ito yung driveway. Ayan, ang ganda ng ang ganda ng weather.